Hello mga Yinyens, DCB TV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the bell button para sa video na upload ko. Mga Yinyens, dito tingin sa may Superbike, no? Sa may Tonton Lingayen Pangasinan. Mga Yinyens, tingnan natin yung mga bagong motor na dito, yung mga available na motor dito. Tara mga, samahan niyo ako. Ito may along highway lang. Halos tapat lang siya ng dito. May bye-bye dito. Papuntang Lingayen to mga Yinyens. Tapos ito naman papuntang bayan ng Binmaley. Ito yan so Superbike barangay Tonton Lingayen Pangasinan. Tama, samahan niyo kami yan. Tara. Ito yung naman yan, yung NMAX nila. Yan, NMAX. Wala yung presyo niya, wala pong presyo. Tapos yung Suzuki Bergman nila dito. Tapos yung ayan yung na Superbikes, may empleyado. Ayan. Tapos ayan si brother Superbike din. Meron tayong dito yung Sniper kulay blue. And tapos ito yung version 3. Ito yun. Tapos Suzuki Avensis sa Suzuki Bergman. Ito yung bagong kulay na version Quick version 3, bagong kulay niya. Ayan. Tapos yung Barako. Ayan, tapos yung mga budget. Ayan, yung Mio. Kaya Mio gear nito rin. Suzuki Smash. Ayan. Tapos yung shoutout kay brother. Ayan. Ito yung NMAX nito. Maganda itong NMAX na to kasi maganda upuan niya, oh. Ayan. NMAX. Ayan, ang ganda, oh. Yun yan, ito sa my Superbike. Barangay Tonton Lingayen Pangasinan. O kami yan, salamat sa mga Yinyens. God bless you, more power. Keep this sana sa buting gawin. And mga Yinyens, happy Valentine's and bye bye mga Yinyens.